Today we're going to make soft and fluffy puto. Let's do it today! First, kailangan lang po natin ng flour. After po nun, kailangan po natin ilagay ang sugar and baking powder. Then, kailangan lang po natin i-mix yung mga dry ingredients natin bago po natin ilagay yung water. Anyway, we only need 5 ingredients po sa ating soft and fluffy puto. At ang measurements po ay makikita sa description below. We just need to continue mixing po until maging smooth na po yung batter. For our next step po, kailangan lang po natin mag-beat ng egg whites. And I'm going to use po my hand mixer para po hindi time consuming. The moment na naging foamy na po yung ating egg whites, we can add the sugar little by little na po until ma-reach na po natin yung stiff bake ng ating egg white. Ito pong merengue na to ang magbibigay ng fluffiness sa ating puto. And for our last step po, kailangan lang po nating paghaluin yung ginawa nating batter nung una at yung merengue. Kailangan lang po nating siguraduhin na dahan-dahan po ang ating paghahalo para hindi po mag-deflate yung ginawa nating merengue. At this point, kapag medyo well-blended na po ang ating mixture, we should get a result na light and airy, katulad po nito. Gagamit lang po ako ng batter dispenser today para madali pong isalin. Ngayon po, kailangan lang po nating i-grease yung ating mga cups para hindi po dumikit after ma-steam. Now, I'm going to use toothpick po to check kung luto na po ang ating puto. And if it comes out clean at wala na pong mga nakadikit na batter, luto na po ang ating puto. After 15 minutes of steaming, pwede na po nating ilagay yung ating cheese. Pwede din naman po siyang i-slice, pero mas preferred ko lang pong i-grate ngayon para medyo evenly distributed. Kailangan lang po natin siyang i-steam for another 5 minutes.